So, yo, what's up mga kababayan, mga karakitero at sa lahat ng mga minamahal kong OFW. So, ayun, isa na naman pong good news yung ating mapapakinggan, makikita ngayong oras na ito. Regarding ito dito nga po sa pangakong pabahay ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sa mga oras na ito mga kababayan, 30,000 unit po yung ipinamigay ng ating Pangulo na bahay dito nga po sa Maynaik, Cavite. So aside mga kababayan dito sa Naik, Cavite, meron din po sa mga oras na ito na pinamimigay po ng mga bahay sa mga karatig probinsya pa po natin, kagaya ng Bicol at iba-iba pa pong mga lugar. So ayun nga, regarding dun sa target ng Pangulo na 1 million houses every year mga kababayan. So eto na po yung simula po nung pinangako ng ating Pangulo. Imagine that mga kababayan. Ilang buwan pa lang po siya nakapo bilang Pangulo, pero eto na yung mga bagay na nagagawa niya para sa bansang Pilipinas. Tama? Kahit ilang beses po siyang tinutuligsa ng mga pinklawan na nandyan na hanggang ngayon, eh hindi pa rin po matanggap yung pagkapanalo ng ating Pangulong Bongbong Marcos, eh hindi niya po ito pinapansin. Bagkos ini-ignore niya lang to mga kababayan. And then, ang ginagawa niya is focus po siya dun sa goal niya na ibangon po ang bansang Pilipinas sa pagkakalubog sa mga lumipas na panahon. Pasalamat na nga lang talaga tayo mga kababayan. Sinimulan niya ng ating ex-president Rodrigo Roa Duterte at ipinagpatuloy po ng ating Bongbong Marcos, kasi ang mga Pilipino ngayon talaga pong naliwanagan na. Ibig sabihin po, hindi na katulad before na kung anong sabihin ng mga umubuo netong pink lawan, mabilis po tayong mapaniwala. And then again, dun sa mga mainstream media po, sana naman maging patas po tayo, no? So hindi na natin papangalanan, kasi meron naman po tayong mga mainstream media na talaga na mga patas po kung magbalita. Pero meron din naman po tayong mga mainstream media na talagang halatang-halata po natin na bias, lalong-lalo na kung magagandang nagagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero pag may mga pangit na nagagawa, agad-agad nilang ibinabalita. Sana huwag na tayong ganyan mga kababayan, ano? At saka sa mga minamahal nating mga mainstream media. Magtulungan tayo mga kababayan, kasi isa lang naman po yung layunin ng ating Pangulo. And then kagustuhan din natin bago ang pamumuhay ng mamamayang Pilipino dito sa Pilipinas. Kasi kung may mga katulad po ng mga ganyang tao, mahirap mabago ng ating Pangulo ang bansang Pilipinas, kasi dahil na lang dyan sa mga negative na mga taong yan. So, ayan nga mga kababayan, kitang-kita po ninyo sa video, talaga na mga tuwang-tuwa, ano, yung ating mga kababayan na kung saan nabiyayaan nga netong pabahay ng ating gobyernong Bongbong Marcos dito nga po sa Naik, Cavite. Imagine mga kababayan, 30,000 unit po yung ipinamigay po ngayong araw. Sa Cavite pa lang yan mga kababayan, ha, bukod pa yung sa Bicol region natin. Sa mga nagtatanong mga kababayan kung paano po kayo magkakaroon ng pabahay, eto nga pong pambansang pabahay ng ating Pangulong Bongbong Marcos, maaari lang po kayong pumunta sa inyong munisipyo and then sa NHA mga kababayan, sa National Housing Authority, pwede po kayong mag-apply dyan. Grabe, sobrang affordable po ng mga bahay natin dyan. Talagang halos parang wala ka nang babayaran. Pero meron, maliit na lang po. So, ayun, maraming salamat. At huwag mong kalimutan, i-like, i-share itong video na to para yung mga pink lawan na naandyan, matauhan. Makiisa na lang sa atin, ano? Makiisa sa magandang hangarin ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So once again mga kababayan, it's me your boy Mr. Rakitero, laging nagsasabi okay lang mahirapan ka basta tama't legal ang ginagawa mo. Kasi lahat ng yan bayad sa dulo. With that mga kababayan, thank you for watching.